Alright, so nagpiprint tayong modules ngayon. Titingnan nyo kaso ang problema, yung isa nating printer ay kumikindat-kindat. Kagaya niyan. O, di ba? O, yan. Kinikindatan niya tayo. Kapag ka naggaganyan ang printer natin na Epson L series, ang ibig sabihin niyan ay yung pong waste ink tank or ink pad ng ating printer ay puno na. Maglupyasan, gagayam. Kaya ang kailangan natin gawin ay i-reset yung software niya. This tutorial was made for your guidance only. I'm not liable for whatever damages you might cause to your printer. Pero kung nais mong subukang ayusin ang iyong printer by yourself, follow these steps. Step 1. I-download an Epson L120 reset software or adjustment program. Step 2. Extract ito at buksan. Hanapin ang adjustment.program.exe or adgprog.exe at i-open ito as administrator. Step 3. I-select ang USB port kung saan nakasaksak ang Epson L120 na nais mong i-reset. Paalala lang kaibigan, siguraduhin wala nang ibang USB devices or printers ang nakasaksak sa iyong computer o laptop maliban sa Epson L120 na iyong i-reset. Step 4. I-click ang particular adjustment mode at i-click ang initial setting. I-retype ang serial number ng printer sa product serial number field. Kailangan ng step na ito dahil pag hindi mo ito isinagawa, may tendency na hindi mag-work ang pagre-reset natin. Ayan. Pwede nyo rin makita ang serial number dito sa application. Just click check. Click mo yung check. Ayan na siya. So, ang gagawin mo dyan, punta ka sa start. Kasi kailangan nyo pong kopyahin yan. Kopyahin nyo po yan. Yan. Serial number nyo na yan. Go to the start menu. And then, type notepad. Lalabas yung notepad. Click. Okay. Kopyahin nyo yung serial number. TP3 K9 64 863. Ayan. So, yung kanyang serial number. Alright. So, pag nakopya na natin, ang gagawin natin dito is i-insert natin dito. Hindi pwede ang copy-paste eh. Kaya, ayan. Try natin i-copy-paste. Copy. Then, paste. Pwede pala. Paste. Ayaw niya. See? Sabi niya, could not use paste. Hindi, wag. So, type natin. Step 5. Click Perform. Magre-reinitialize na ang printer. Ignore mo lang kung may lumabas ng communication error. Then, proceed.
go to the Waste Ink Pad Counter function. Click Check button. Click Main Pad Counter, then click Initialize. Step 8. Turn off the printer when prompted. Click OK after turning off the printer. Step 9. Turn on the printer when prompted. Kapag pinindot ko na yung power after this process, tutunog na yung printer dapat. Tapos mawawala na yung blinking lights niya. Ibig sabihin, na-reset na po siya. Okay? Press ko na yung power ngayon. O, see? Tumunog na yung printer, wala na yung blinking lights niya. Ayun. O, see? Ayan. Ang nangyayari dyan ngayon is nagre-ready na siya. Steady na yung light niya. Ibig sabihin, yan po ay na-reset na. Okay, try natin mag-print ngayon. Balik tayo sa display. Click mo yung OK. Step 10. Print a test page. Control P. Congratulations! Na-reset mo na ang iyong printer. Oh, see? Success! Success, ladies and gentlemen. Gayaan lang po ang mag-reset ng Epson L120. Thank you for watching. Please subscribe to this channel and share this video para matulungan nyo rin yung kasama nating maguro.